Hi guys! Ngayon po ay gagawa tayo ng zucchini and shrimp stir fry. Napakadali lang po nito and healthy. Tara na po, luto na tayo. So magpainit lang po tayo ng kawali at lagyan na natin ng oil and butter. Then lagay na rin natin ang ating onion. Saute lang natin konti. And we add the garlic. And then, lagay na natin ang ating zucchini. Lagyan natin siya ng salt and pepper. Then, i-mix lang natin guys. Madali lang pong maluto ito. So, lagay na rin natin ang ating shrimp. Gamit ko po ay yung luto na shrimp at frozen. Pwede po kayong gumamit ng fresh. Then, lagyan lang natin siya ng salt and pepper. Then, palabasin muna natin yung juice niya. So, haluin na natin guys. Mix lang. And guys, ready to prepare na to. Lagay lang natin sa serving plate. And there you go guys. Enjoy! Thank you po for watching. Happy cooking!